Yeah, finally I'm live. Just the harmonious game and you can go. Ano ba yan? Why it's so hard? Ba't ang hirap? Ano ba? Ang hirap talaga. Paano ba to? Wala akong maklik. Ito na. Hello po! Shout out sa 2 million in the house. Thank you po sa pagbisita. Sana all. Sana all. May nag-thumbs up. Thank you po sa pa-thumbs up. Oh, wait lang. Sino kaya itong isa? I wonder, sino ko? Ang hirap. Paano ba to? Taga ako naiintindihan. Ba! Please bear with me. Shout out po sa tumilin in the house. Thank you po sa pag-stay. Actually guys, kakagising ko lang. Ano ba yan? Shout out po sa 2 million in the house. Thank you po sa pag-stay. Sana all mag-stay. Ano ba to? Ba't ang hirap? Wala akong naintindihan. It's so hard. Hi, shout out po sa 4 million in the house. Thank you po sa pag-stay. Maraming salamat po. Thank you po ulit. Ano ba yan? Ang hirap. Wala akong na-gets. Ano ba to? Wait. Tragedy when the morning's came and you can go. Tragedy. No offense, I don't go in my bed. Yan.
Finally, nakuha na rin kita. Ito na lang isa. Ang hirap talaga ng cellphone. Ano ba? Ay, nako. Nakaka-stress. Shout out po sa 4 million in the house. Thank you po sa pag-stay. Minute play. Ito, ang hirap. Shout out po sa 6 million in the house. Thank you po sa pag-stay. Thank you din po sa pa-thumbs up.
Welcome sa LS ko po sa 3 million in the house. Sino po yung ikalima? Pwede magtanong para mabigyan ko ng bananas. Sino yung ikalima? Baka kung ano sasabihin ko dito, mapatay ako ni Lolo. Yung ikalima po, pwede kahit tuldok lang para makapagbigay ako ng tawag doon. Makapagbigay ako ng saging. Kahit tuldok lang, makapagbigay lang ako ng saging sa sa pagpunta. Ano ba to? Sa pagbisita. Sa ikalima po, pwede kahit tulok lang para makapagbigay ako ng saging. Pero pag malaki siguro yung bahay, wala sigurong problema. Pero thank you po. Thank you sa pagbisita. Hindi ko alam kung sino ka. Pero thank you. Sino kaya? Ang unsa po ang i-print? Yung RCR. Sa Facebook. Dari lang. Magpa-print daw tayo, guys. Wait lang. Send mo. Opo. Shout out po sa 5 million in the house. Gayas po. Turnip. Send ako sa mo. Opo. Kay Kinabuhi is life vlog, I feel you. I feel you. I really, really feel you. Kay Kinabuhi Kinabuhi is life vlog, I feel you. I really, really feel you.
Yung sa isang pwede kahit tuldok lang para mabigyan kita ng para mabigyan kita ng saging. At least man lang makatulong ako sa'yo. Kung maliit yung bahay mo, pero kung malaki yung bahay mo, congrats sa'yo. Pero anyway, thank you so much. Sa pagkakaroon ko So, habang wala pa akong kausap, magpi-print muna ako. Okay din pala to yung nag-ELS ka tapos wala kang kausap. Harap ka sa computer, sa cellphone mo, tapos igagamit ka sa computer. Yung pampalipas oras. Pag ka din, siguro pag mo-bored ka, ito yung magandang gawin. Mag-ELS kapag maboboard ka. Actually, kaya ako nag-ELS, kailangan ko ng WH. So, pero hindi pala basta-basta yung mag-ELS. Kasi marami kang pagdadaanan. Minsan, yung makapagsalita ka lang ng tawag dun. Yung makapagsalita ka lang ng isang word na labag sa nila. Ay, tatanggalin lahat. Ganon pala yun. Okay na. Wait lang. Sige, ikaw na rin. And, one. Ihabot pa na po. Save pa na ako. Wait lang. And one. And Shopee. Gusto di ka na Half or full? Nag-live ko sa sa YouTube. Half or full? Nakita ka doon. Half or full? Ay, natrigapon ka na ko. Okay. Sa mga gusto magpo-print ng kanilang mga So, open po kami. Joke lang. So, makapal na Jade. Oo. Jesus, sobra na sa yung kailangan mo pakapalin yung mukha mo kasi kailangan mo ng WH. Kasi pag lang kasi, pag video lang kasi, ay nako, 5 minutes, maabutan ka ng Tagaw ka na pala Jade. abutan ka ng pagbaha, gano'n. Abutin ka talaga ng yung pagbaha. Bilisan mo din ang aking friend. Okay na ang isa. Wala man. Bilisan mo ang aking friend yun. Sumabi ka kanina eh. Bilisan mo din. Pero dahil sa WH, minsan kailangan mo pakapalan talaga yung mukha mo. Di ba, guys? Shoutout po sa 5 million in the house. Hindi na ko yung printer namin. Okay na? Hindi nag-on yung printer. Oo, totoo. Dahil sa WH. Kaya pala yung iba, kahit yung kahit walang ganun. Pero Kinabuhi is live. Ay, ma-mention talaga kita dito. I feel you. Itong isa pa. Ama ni.
'Diba? Kailangan mo talagang sabi kasi nila Okay. actually pag ano lang, pag 5 minutes yung ano mo, yung mag-post ka ng video na 5 minutes tapos hindi magte-trending. Tapos hindi magte-trending. Ay naku, maaabutan ka talaga ng pagbunaw. Wala talagang mangyayari. Kaya kung gusto mo ng madalian, LS ang puntahan mo. Sarot. Yung maka-4 na oras ka lang, yung malaking tulong na yun. Kahit 1 oras lang, malaking tulong na yun. Kaya, anong tawag doon? Pero pag sikat ka, isang videos mo lang, pwede, okay lang, walang problema. Pero pag ganito, di ba, wala, di ka sikat-sikat. Paano ito mag-trending, di ba? Kaya, yun, ano na lang, sipag at siga, 1 oras mo lang, okay na yun, 1 oras, tapos may 2 nanonood sa'yo, okay na yung 2 oras. Pwede na yun, di ba? So, ganun talaga yun. Kaya mali ko talagang mag-LS ka na. Sa LS kasi, malaking tulong na yun, di ba? Pero totoo, sa LS talaga, dun ka makabawi. Kaya, ayun, konting sikap lang. Malapit na Sino ba tong ikalimang to? Pwede kahit lang, kahit tulog lang, pakilala kita para matulungan kita. May tanong dati, nga yun, kapag nakatapos ka daw pag nakagraduate ka daw, ano daw ang gagawin mo pag na-reach mo daw yung requirements ni Lolo? Actually, ang ganda ng ginawa niya. Ang ganda ng tanong na yun. Yung sagot ko doon is kanino bang post yun? Basta ang ganda ng tanong, pag makatapos ka daw at or kaya makagraduate, ano daw ang gagawin mo? Ang sagot ko is siguro, hindi siguro, tutulong ako. Lalo na yung sa maliit pa yung bahay. At saka, pag matapos talaga, pag yung requirements ni Lolo, pag matapos talaga, syempre, tutulong doon sa maliit yung, maliit yung bahay. Anyway, meron akong, may turtle naman ako, kaya siguro kahit yun lang, pandagdag. Yun. Ang ganda ng tanong na yun. Yun pa rin yung hanggang ngayon tumatak sa isip ko. Nakakaano din pala, no? At first, masaya siya, masaya mag-LS. Pero unti-unti, nakakaramdam ka ng, lalo na pag wala kang kausap. Gaya ngayon, hindi lumalabas. Hindi joke lang. Pero seryoso, siya, yung nakakaramdam ka ng, ang tawag doon. Sino ba tong ikalima? I wonder. Alam ko kasi kung sino yung yung naka-BG, pero yung isa hindi ko alam. Kung sino ka, pakita ka na. Anyway, thank you po sa pa-thumbs up. Actually, nung high school ako, never akong tawag dun. Ano ba itong magkukwento ako? Huwag na nga lang. So tayo dito, wait lang.
Gusto kong, magbasa ng tawag doon. Yung mga, balita. Sino pa itong ikalima? Kung sino ka man, thank you. Thank you po sa, sa pagstay. Ano ba yan? Sino ba itong ikalima? Kilala ko yung apat, pero yung ikalima hindi ko kilala. Sino kaya to? I wonder, sino to? Hindi lumabas. Pero ano siya, akyat baba, akyat baba. Sino ba tong ikalima? Sige na, mag-ano ka lang, kahit tuldok. Para mabigyan kita ng turtle. Sino ba tong ikalima? Para maano kita, mapuntahan kita kung may LS ka, para maano. Ano ba yun? Pero thank you sa pabiji mo po. Ay, wait lang. Hindi kasi ano to. Gusto ko magbasa ng Actually, mahilig ako sa mga story. Maghanap ako ng story. So, wala akong kausap kaya magbasa muna ako ng story. Actually, yung nung high school ako, mahilig talaga ako sa magbasa ng mga kwento. Yung mga kwentong walang Engaged to the Heartless Heartbreaker. Game Over. Love Stories Tagalog. Ano ba to? His Possessive Ways. Try ko tong What If It's Love? What If It's Love that? So, wala pa naman akong kausap kaya shout out lang kayo pag pag halimbawa kailangan niyo ng ng kaunting saging. Magbabasa muna ako dito. This is a work of fiction, names, characters, businesses, places, events, and incidents, blah, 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 blah. He is my fiancé. Pinalakihan ko ng mata ang babaeng lumapit sa fiancé ko. I even raised my eyebrow para matakot ako tingnan. I'm sorry, sagot mo na ba sa fiancé ko at saka ito nagmamadaling umalis. Uy, grabe ka naman na babae. Harap-harap. Hindi ko malaisip. Nandito lang sa paligid ng fiancé mo. Oh, sarap naman. Just bakit? Masasaktan ko ba ito sa o naman, kahit kaya ng babae fiancé mo, sabi sa akin. Kinuha ko ang pot niya at saka humigop sa straw niya. Hindi naman para sa interviews. So, sino siya? May project? Tanong ko sa kanya. Selos ka? Guys, wala pa naman akong kausap kaya magbabasa muna ako. Shout out sa 5 million in the house. Shout out sa 5 million in the house. Try ko lang. Ang title is Just If. What If Is Love? Published under blah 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 blah.
Magbabasa muna ako habang ang tawag doon, habang wala pa akong kausap. Okay. Sinastanod sa kanya, ganyan sa kanya niya, sabay higop sa straw niya. Apat. Ako na sabi ko sa kanya. Basta na ba yung para masabing sa'yo na to? Tanong niya sa akin. Napataas ako ng kilo. Oo, bakit? May angay ka? Matarik ang sabi sa kanya. Bigla akong nagulat nang tumayo siya at walang sabi-sabi akong hindi ako nakikilos o nakapagsalita man lang. Wala sa sariling ipinikit ko na lamang ang mga mata ko. Ano ba, ayoko ng ganito. Nakakatindig pala hibo. Ay, okay. Next. Next. Hanap tayo. Shout out sa 5 million in the house. Sino kaya tong ikalima? Ayaw mo pakilala, pero kanina pa nandyan. Ito ba yan? It's just F. What if it is love? Ay, nako, hindi yan love. Ang traitor, no? Ay, nako, ano ba yan? Naganap ako ng iba, ha? Ayoko ng try to horror. Horror ba? Sana tong video ko na to, Lolo, wag mo tong itakwil. Maawa ka. Ito na lang yung pag-asa ko, Lolo, pandagdag. Itong talagang si Lolo, no? Grabe kung magbawas. Grabe kung Ay, naku, isa na lang talaga na. Inis na talaga ako. Grabe talaga tong si Lolo. Ay, naku. Sarot. Lolo, sana, wag mo tong marami kang ginawa, hindi magandang ginawa sa bahay ko. Pero thank you pala sa video ni yung kay tawag doon, yung kay Lee Min Ho. Thank you dahil doon ang daming views doon. Kaso lang hindi sa akin yun kaya yung yung advertise nun hindi akin, nakakainis Talagang Thank you sa 5 million in the house. Thank you for watching po. Sino kaya to? Nag-wonder na talaga ako. Kung sino ka man, pakilala ka na. Nang sa gayon ay anak taya, Prektanyo. Ang kulit ko, no? Ay, nako. In person talaga ang ko. Ang ingay ko, grabe. Ewan ko lang kung kailan tatahimik. Ganon. Hindi, joke lang. Pero pag ako magsaseryoso, seryoso na. Nandiyan ka lang naman, suyap-suyap sa'kin. Lagi-lagi dala, ulit-ulit. Sino ba itong ikalima? Ano ba yan? Magpakilala naman kayo para matulungan ko kayo ba? Ay, ano to? Ano to? Isa. Please, kahit tuldok lang para matulungan ko kayo. Ano ba yan? Para matulungan ko naman kayo sa bahay nyo, break it down yun. Para magamit naman yung magamit naman yung turtle ko, diba? Sino kaya itong pala? Naka-curious na talaga ako, no? Naka-curious na dyan ako ba? Naka-curious na dyan ako ba? Naka-curious ako. Magamit pala yung yung
Ayoko na magsalita. Sino kaya itong ikalima? Wait lang. May iti-chat ako. Ang likot ko, no? Ganun na yun, guys. Oh, diyan ka. Diyan ka dapat. Ipopost ko to para makita ng mga tao na ganun. Shoutout po sa 6 million in the house. Sa messenger lang. Wag dito. It's a big, big world. It's easy to get lost in. You've always been my girl. Pangit talaga ng boses ko, no? Pangit sud ba, uy? Pangit na naman mo. Dahil. Shawik ka. Tapos, sino pa? Yan. Sino pa ba? Bituin sa langit. Sa alit, ito'y para sa'yo. Naghihintay kaya sa isang wala. Ano nga ulit na yun nun? Heart? Hindi eh. Wait lang. Ayan. Tapos, sino pa? Eileen. Okay, finally. Naghihintay kaya sa isang wala. Tulad ng bituin.
Buti na lang wala kaming ngayon. Walang activity. Kaya, yes. Ah. Yung yung sinishare mo sa kaibigan mo na live ka, tapos yung tinatanong ilan daw viewers. Shoutout daw kay Arjoy. Wala siya dito, pero nasa Facebook siya. Wait lang. Ko to sa mga tawag doon. Post ko to sa FB, tapos i-delete ko pagkatapos. Ano ba? Change audience. Sino kaya tong ikalima? Naguguluhan na ba ako Naguguluhan na dyan ako ba? Friends lang, huwag i-public. Kailangan na pagkaon. Pag ako makakita ng pagkain, nako. Nako. MJC. Is now live. Huwag na, Shoutout naman, uy. Sa sa pinsan ko na si Arjoy. Thank you sa shoutout daw. Shoutout sa kanya. Shoutout sa iyo, Arjoy, sa pinsan ko. Actually, matagal ko na tong gustong makita kasi nung bata ako, kaming dalawa yung magkasama. Tapos, ang nangyari, nung nag-grade 5 ako, umuwi ako sa amin, kaya hanggang ngayon, hindi ko na siya nakita. Pero thankful ako sa kanya kasi ang dami kong tutunan nung ang dami kong magandang experience nakasama sila. Kasama yung mga pinsan ko na yun. Sila yung mga pinsan na yung tinanggap ka ng buo. Yung masasabi mong, pinsan yung pinsan na pinsan talaga yung turing sa yung parang kapatid. Oo. Basta masaya kami pag magkasama kami nito. Arjoy, kung saan ka man ngayon. Kung sana ang sasabihin ko. Sana ka lang. Mag-ingat ka lagi. Ayun. Actually, may asawa at anak na siya. Kababata ko. Shout out daw sa kanya. Shout out, Joy! Actually, may may TikTok. Ewan ko kung anong pangalan niya sa TikTok. Hindi ko kasi siya sinustok.
Ayoko din mag-stock, joke lang. Hindi, minsan magsustock naman ako, pero to the point na to the point na araw-araw na lang, araw-araw na lang, ang tawag dun, araw-araw ka na lang mag-i-stock. Ayoko ng gano'n. Ayoko na talaga ng gano'n. Nakita ko yung kasama ko madalang pagkain kanina. Kaya ako naman, may pagkain talaga, oo. Sino pa yung mga nag-message sa akin? Hindi ko kasi pwedeng matouch yung yung cellphone. I won't forget the day you love. Na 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 na. I'm bored in the house. I'm bored in the house. Actually guys, nakakahiyang mag-live. Pero dahil sa kailangan, kaya minsan gagawin mo na lang. Lalo na pag requirements ni Lolo. Sa mga hindi nakakilala kung sino si Lolo po ay si YT po. Yun, Lolo po ang tawag namin doon kay YT kasi minsan nagbabawas siya ng mga nagdikit. Alam niyo rin ba kung ano yung dikit? Yung dikit, yun yung pinipindot yung ayoko na magsalita, baka masasayang lang yung malapit na mag 1 hour. Kaya baka masasayang yung effort ko, baka anong sasabihin ko, diba? Ito talagang si Lolo, oo, nakakainis. I was afraid the sky of love wasn't prepared. The sky would then. Bakit ganon? Hindi ko makita. Nag-send ako sa mga mga friends. Review po yung lagay? Ano yung nagsulot? Ano saman? Live ka ba? File. Live chat ka ba? Nag-live. Live chat ka. Gusto ko talaga itong mga yung mga Pletora. Gusto ko talaga sila. I like them. Kaya minsan, pinapanood ko sila. Shout out po sa 5 million in the house. Thank you po sa pagstay. Sana all. Thank you. Thank you very much. Actually, malaking tulong po yan. yung
yung kung saan kayo makapunta ng mga bahay o kaya mga LS. Actually, ang tawag doon, yung pagpunta o kaya pag-BG, malaking tulong na po yun sa sa WH nila. Pag may harang sila, ayun, malaking tulong din po yun sa kanila. Shout out po pala sa so 1.28 na anong tawag doon, 1.28 na na nagdikit sa akin. Thank you po ng marami thank you sa inyo. Actually, after kong nakagraduate, hindi pa ako nakapag-thank you. Nakapag-edit ng video. Kasi, sobrang busy. Tapos, nanonood pa ako ng may pinapanood akong movie, tinapos ko lang. Pero tapos na. Kaya, magsisimula naman ako sa pag-edit. Kaya tawag doon. Kaya, siguro di ko alam kung kailan ako makapost, pero nag-edit na ako. Ang di ko pa na basta nasimulan ko na siya. Simulan ko na pero hindi ko pa natapos. Thank you bilang pasasalamat ko po 'yun sa sa tumulong sa akin. Tapos siguro isasali ko din pala doon, no, yung mga yung mga bahay na yung mga bahay na tumulong sa akin. Sasali ko din yata doon sa thank you na video. Pero ngayon hindi ko na-expect na tumaas siya. Hindi pa ako nakapunta sa mga LS kasi nga last week marami kaming mga activities na ginagawa. Tapos basta marami kaming activities. Marami ding meeting kaya hindi ako nakapunta sa mga LS. Means lalo na kay Ate Froggy, dear Ate Froggy. Alas 8. Pag pag alas 7, kasi hanggang 9, na ako noon, hindi ako pwede noon kasi 7 to 9. May po kami, may po kami, may activity po kami noon. Kaya hindi kami, via Zoom, via FB, at saka via YouTube, saan tawag doon, satellite, at saka, basta, pag start na yung 7 to 9, kaya hindi ako pwede makapunta sa mga LS. So, pero minsan tawag doon, pero wait, may nag-message sa akin. Nag-live na. Hello! my here is so beautiful. Mas maganda. Ang ganda niya. Pangalan po niya si Mobile. Shout out po sa'yo. Actually, maganda siya, pero ayaw niyang maniwala. Ewan ko lang doon. Seryoso, ang ganda niya at cute, pero ayaw niyang maniwala. Ewan ko lang. Nasa kanya na ang lahat. Diba? Isa na po. Shout out po sa sa 5 million in the house. Hindi ko alam kung sino po yung yung isa.
Nag-ano din siya, nagstay. Sana all, nagsistay, hindi nang iiwan. Pero actually, dati nung high school ako, never akong ano, ang tawag doon. Never akong yung ano sa mga picture, 'di ba? Ano 'yan dati. Hindi talaga ako ano, pag sinabi na, "Uy, dali picture tayo." Ayoko kasi ang laki-laki ng mga ano ko dito. Kasi ang laki-laki ng mga ang laki ng mga meron dito, meron pa dito. Halos ano, actually tinatanong nga ako ng ng isang ano, kakilala ko lang. Sabi niya, saan daw yung ano, yung mukha ko daw dati na parang ano, yung talampakan, parang talampakan. Ang kainis, yung kainis yung tanong niya, pero ano, pero ano, okay lang kasi hindi ko na-expect na gano'n yung ano niya. Ay, nako. 91 items for you to review. Ano kaya to? Let me check. Okay. Sa 5 million in the house, shout out po. May ano po ako, may kaibigan po ako na gusto ding tumaas yung bahay niya. Sana po ano, matulungan niyo po siya. Na dikitan niyo po sana siya. Kung dikitan niyo po sana siya, magdikitan kayo, di ba? ganon. Thank you po pala sa 5 million in the house. Ay naku, sino ba talaga kayo? Sino ba talaga kayo? Sabihin niyo na. Nag-wonder na jud ako ba? Nag-wonder na jud ako ay. Sino kayo ay? Nag-wonder na jud ko. Ayoko sana na ikaw ay magpawala. Mawawasak lamang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Thank you po ano sa pag-BG kung sino man kayo. Kaya kamsamada. Wait lang, alam ko na. Kukunin ko to, tapos eto pa. Diba? Parang magda-down siya. Ay naku, naiinis na ako ba? I won't forget the day you left.
Parang gusto ko yata matulog ah. Thank you po sa pag-stay sa 4 million in the house. Thank you po sa ano, po BJ. Ano ba yung BJ? Basta ang alam ko lang ano, yung BJ nagsistay. Magbasa muna ako guys. Wait lang. Search. Plantation. Gusto niyo araw. Plantation. Oh, fantasy. How to be. Ugly challenge. Need to start a life without a scenic. The ugly rich girl. ESV. Bangkal. Wala ko kabalo. Kurt ang nakabalo. This is the yun eh. Ano yata is big. Kana mga daot na. Apo. Daot. Pwede. Saan yung unahin ko? Ito, in English. Ang kulit talaga itong kaibigan ko. Wala pa pala siyang ano, wala pa pala siyang hindi pwede kasi wala pa siyang channel. Last time nag-ano ako, nag-LS ako, yung ano ng saging, hindi ko napansin na hinahawakan ko na pala siya. Ay nako. Bahala na si Superman. Shout out po sa 6 million in the house. Naguguluhan na jud ako ba? Ba?
Even when you're crying, you're beautiful too. Try ko tong isa. Hindi kasi ito makaano tong isa, kaya minsan nag-worry a catch. Sabi niya wala daw siyang channel. Got my head is spinning and no kidding, but I'll be alright. My head underwater, but I'm present. You're crazy and I'm out of my mind. It's all me, love song. Love your perfect imperfections. Na, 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 na. And I give you all of me. And I give you all of you. Sana mag-LS ni si Kads Buno para mabisita ko siya. Hindi kasi ako nakabayad sa utang ko. Actually, bumisita siya sa bahay ko, hindi ako nakabisita ulit. I mean, bumisita siya sa bahay ko, hindi ko siya napuntahan. Ganon. Kaya, utang yun. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. Sino po tong ikalima? Nainis na ako ba? Ay, ako. Ayun, di ko na kasalanan yun. Di ko na kasalanan yun pa. Di ko na kasalanan yun. Ay. Magbasa muna ako, guys, ha. The title is... Anong title? Wait lang. Chapter 1. Hello, so this is my first book. I really hope you like it. That was Kumal looks like, low exact. Maganda naman siya. Hindi naman siya ugly. Pero bakit ugly? Actually, may ako dito, yung nagbasa ako ng, Wattpad. Yung title is, Ugly to Beauty. Pero tiningnan ko yung picture. Ang ganda kaya ng, ng ganda ng babae. Yun daw si Camille, pero ang ganda. Camille's POV. I tripped again. I sigh as I pick. Ano ba to? Hindi ako naintindihan. Story na yata. Jules or this is Camille looks like. Except the dress that you are free to imagine what she looks like. I tripped again. I sigh as I pick up my books and binder. I hear the other students laugh at me. Nobody bothered to help me because they don't want to end up just like me. I failure. A loner? But I'm used to know it now. Being bullied for 5 straight years taught you a lesson that you only have yourself to rely on. I quickly pick up my things and run to class. I sat down before the bell rang. My seatmate groaned at the side of me, probably thinking he can bang chicks with me being his seatmate.
I scoffed and ignored him. I listened to the teacher discuss in front and take down notes, but not before felt someone throw something at my head. I looked around and saw a small ball next to my notebook. I picked it up and opened it. Hey, ugly pig. I sighed and threw the paper away. I'm always used to them calling me names. Being called ugly. A pig and a fat bitch is already nothing to me. Seriously, their name calling are getting old. What happened? Hmm. Sobra na tayo sa isang oras. So, siguro mga 7 guys, mag-end tayo kasi 7 to 9 may activities kami via YouTube. Hindi, YouTube, Facebook, at saka Zoom. So, 7 to 9, hindi ako makapunta paalala ko lang, hindi ako makapunta sa mga LS. Siguro kung kaya pa ng ng mata ko, pupunta ako sa mga bahay niyo. Pero pag hindi ko, bibisita ako or ako. Pero pag hindi ko kaya, actually after nung 7, lalo na pag 9 na, syempre ka talaga, inaantukin ka talaga, syempre matutulog ka. So, kaya, ang tawag doon, siguro, maybe, pag kaya ko pa, after ng 9, after ng 9, pupunta ako sa mga LS. Pero pag hindi ko kaya, kung masakit na talaga sa mata, kasi mag-memorize pa ako ng 4 or 4:30 o kaya 5 p.m. Kaya siguro after yata ng 7, I mean 9, kailangan ko na yata matulog nun. Kasi may gagawin pa kami bukas. So, di ako sure kung kaya ko pa. Pero kung kaya ko pa naman, yun lang. Pero anyway, thank you dahil hindi kayo napapagod. So, may nag-message sa akin.
What can I do? Nicodemus not to sustain. What can I do? What can I do? Bang six of moving his seatmate. I scoffed and ignored him. I listened to the teacher discuss in front and take down notes, but not before felt someone throw something at my head. I looked around and saw a small paper ball next to my notebook. I pick it up and open it. Hey, ugly pig. I sigh and throw the paper away. I'm already used to them calling the meetings. Being called ugly, a pig, and a fat bitch is already nothing to me. Seriously, their name calling are getting old. I felt another hit in my head, annoyed. I snatched the paper ball and threw it to the person who threw it to me, which happens to be Andrew Sandworth. Oy, ganda na name. Andrew. Andrew Sandworth. The player and hottest boy of Station High. I don't know what the girls find attractive about him. I mean, he's only good looking and that's it. I'm not saying he's dumb, but he's not exactly that bright. I'm a nerd myself, and I'm actually proud of it. I'm always the top of the class and always have high academic marks. But in sports, not too much. I only know how to play badminton, and that's it. The bell finally rang, and I grabbed my bag and dashed to the cafeteria where my best friend crush I always meet up. San, sana all yung kahit nerd ka, may ano ka, may talent ka. Kasi ang alam ko pag nerd binubully. Pero dito yung nerd siya pero magaling siya. Anyway, mayaman. Luke and I have always been best friends since childhood, but it's different for me. I have a ridiculous crush on him, and he always thought of me as a little sister. Camille, there you are. I was waiting for ages, Luke said. Sorry, class was longer than expected, I told him. Ah, it's okay. Now let's go, I'm starving, he said, and slung his arm around my shoulders. Slung? Ah, okay. I blushed a bit and keep quiet. Times like this, I'm too shy to talk and I stutter because embarrassment. I hear the other students whisper when we enter the cafeteria. They're probably saying that I was only fucking for popularity. I grit my teeth in anger and clench my hands. We ordered food and was going to pay for it when Luke said that he forgot his wallet like always. It's okay, Luke, I'll pay again. Really? Thanks, Cammy, he said and hugged me. I only smiled at him and took out my money to pay our lunch. Thank you po sa 3 million in the house. Ano ba to? Ano to? Alam ko na sino yung nawala. I won't forget the day you were with me. Na, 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 na. Oh, yeah. Yes. Yes. Okay. Data, no more a ticket, and that will only remain sometimes. Na, Nasaan na ba?
Saan ako kanina? Good and bad were only remains. Yeah, I asked. Really? Thanks, Cami said and hugged me. I only smiled at him and took out my money to pay our lunch. After we paid, we went around to look for seats. Hey, Cami, Luke said. Yeah. Yeah? I asked. Can I sit in the popular table today? They invited me and it's the only chance I'm gonna get to meet Talia, Luke said. My heart clenched when he mentioned Talia Brooks. Ang ganda talaga ng pangalan nila. Yung isa, yung lalaki, si Andrew Sanworth. Gusto ko yung apelyado niya. Not his name. Tapos dito naman, si Brooks. Ang ganda talaga ng mga apelyado ng mga tagalabas. Labas ng Pilipinas. The most beautiful and kindest girl of the school. I've known for a while now that Luke has a crush on her. Crush on her as in, but I held my tongue and said nothing. Talia is probably a better person for him. She's pretty and kind to everyone, while I'm just a fat pig that ignores everyone. Sana yung sabagay, sa mga mayaman talaga yung nangyari. Well, I'm just a fat pig that ignores everyone. The school's outcast. A little smiled at him and told him that he couldn't sit with them. He smiled again and had to skip at their table. I let out a small laugh at his childishness. I went to the school garden and ate my lunch there. It's really peaceful here and the view is magnificent. Not a lot of people come here, so I'm completely alone. The bell again, signaling the end of lunch. I pick up the trash and throw it in the trash bin. When I was walking towards history class, I suddenly felt something cold and dripping at my head. I dropped my things. I turned around and got blasted in the face with flour. I coughed some flour and looked around for the culprit, but nobody was there. I bent down to pick up my things and ran to the girls' bathroom to clean myself. Ay nako, pag nakakainis talaga yung pangit ka, mataba ka, maraming ang tawag doon, maraming bully. I bent down to, wait lang. I washed my face clean and took out my spare clothes. When pranks like this because getting my clothes dirty, I am glad I took spare clothes. So, asa for sa apat na nandito, pasensya po, syempre, alam ko na BBG lang kayo, so wala naman akong kausap. Anyway, kaya magbabasa muna ako, guys. Tapos nagustuhan, unti-unti kong nagustuhan yung binabasa ko. So let me take it away. Great, I'm late for history and the terrorist going to kill me. I decided to walk around the school since I'm already late for history class anyway. I thought about a person who pranked me in the hallway. It's strange that she didn't want to be found out since all my bullies always make themselves known. Guess I'm gonna have a mysterious enemy now. Great, I thought sarcastically. I sat down on one of the benches and leaned my head back, shutting my eyes for a moment, but before I knew it, everything turned dark. Hey, Cami, wake up, I heard someone say. Someone shook my shoulder, and I finally came to my senses and opened my eyes. I saw Luke staring at me worriedly. Are you okay? I didn't see you at history class, he said. Sorry, I dozed off, I told him. What happened? I know you didn't just skip class, Cami. And we had a test at history. Nobody was there to give me answers. Nakakainis yung may, yung tawag doon? Yung may kaibigan ka nga.
Pero kaya naman pala siya nandyan kasi lalo na pag sa klase kasi ikaw yung tutulong sa kanya sa mga answers niya. Sarap batukan eh, no? Minsan talaga nakakainis. Ay, sabi niya kasi, sorry, I dozed off. I told him, what happened? I know you don't just skip classes, Cami. And we had a test at history. Nobody was there to give me answers. Di ba, kainis? Nobody was there to give me answers. Nakakainis yung ganun. I laughed and he smiled. I skipped class because somebody pranked me in the hallways and made me late. So I took a walk in the gardens but fell asleep. Okay, I said. He frowned when he heard that somebody pranked me. He already knew that I was bullied by other students and tried protecting me. Okay lang din. Tanggap ko din. But he wasn't always there. Come on, your brother's here to pick us up. He's butler, mayaman. He said, exaggerating on the word butler. I actually came from a rich family, and Luke's family and my friends. Kaya pala. That's why we have our own cafe to pick us up every day from. Wow, sana all. Yaman! Luke apparently doesn't like our butler Clifford. He is very loyal to the Mayor family and tells my parents the updates about me. Of course, I want let him know that I'm bullied or my parents are going to have me homeschooled and I just want to finish school normally. But I don't know why Luke hates him. He's nice and I just don't know what's his problem. I laughed at Luke and stood up, picking up my things and hooked my arm around Luke's. Let's go home. So there's the first, you like my start this, okay. Nagbabasa pa ako kaya maya na ako mag-like. Continue reading pa ako. Nagustuhan ko yung story. Actually, maganda siya. Thank you po for watching. Thank you po sa pa-BG. Maraming salamat po. Maraming thank you. Oo Pero anyway, thank you po na maraming thank you. Actually, malaking yung sa inyong apat, malaking tulong na po sa akin yung apat sa isang isang oras. Actually, malaking tulong yun. Sana kung ano yung mga sinasabi ko ngayon, ay nako, ito talagang si Lolo, oo. Sana kung ano yung mga sinasabi ko, sana hindi ako sana isali to ni Lolo tong day 3. Hindi niya to iba tawag doon. Minsan kasi minsan kasi tinitigi niya, dinidit niya. May message! Ano ba? Baka sabit lang kasi sunod. Ba't hindi ko ito nakita? Actually, guys, actually, no post yung no post, ano ba yan? Ay, nako, ano ba yan? No post, hindi ko lang nakita. May isang kaibigan daw ako na habol. Matatapos na ako. Lapit na kayong mag-7. Magbasa muna ako ng story, guys. Anyway, thank you so much. Ayun ako.
ang tawag doon, na ano, may na-post doon sa ang tawag doon. Basta mo na ako ng story, chapter 2 na ako. Wait lang, ang ganda naman kayo ni Kami. Siguro dati yun. Kami Camille Spilly. We dropped look at their house. Home, I was greeted with the smell of fresh baked cinnamon rolls, char, and chocolate chip cookies coming from the kitchen. I went there and saw Mom taking the pastries out of the oven and carefully transferring to another container to cool it off. Hey, Mom, I said, taking a cookie from the plate. Hey, sweetheart, so how's school? She's washing the flour of her watching the flour of her hands. I rolled my eyes and the muttered, eventful. I heard a ding from my phone and saw that Luke texted me telling me to come over to their house for a project. Wow. I narrowed my eyes. What project? Come in. Hey, look, are you feeling fine? Because I wasn't informed of a project, I texted him. The phone buzzed and I opened it to see Luke replied to my message. I forgot to tell you, we have a project in history, and you're my partner. My eyes widened and I squealed like crazy fangirl. My mom glanced at me weirdly. I mouthed look and she nodded her head and went back to baking. Ano ba? Ano ba yan? Uy, live na si Ate Rosalinda TV. Ate Rosalinda TV, puntahan kita later, after ko. Ay, hindi na pala, kasi malapit na pala mag-7. Pasensya po. Malapit na pala mag-7, kaya hindi pala pwede na ano talaga, available ako 9. Ang alam ko kasi 1 p.m. mag-LS na to, pero ba't ngayon na siya? Kaya pala. Pero sa Linda TV, sorry po, di ako makapunta sa LS mo kasi po may gagawin po ako. Actually, may activity talaga kami mag-7 hanggang 9. Minsan nga 9:30. Kaya after talaga, minsan matutulog na ako. O kaya, kung may time pa ako, bumibisita ako sa mga LS. Minsan kasi kailangan ko bisita sa mga LS, lalo na yung mga taong tumulong sa akin. Minsan, syempre, nagpapasalamat ako dahil sa kanila, sa mga tulong nila. Isa na doon si Ate Rosalinda TV at saka si Dear Ate Froggy at saka yung mga kasama niya at saka yung mga makasama ni Ate Rosalinda TV. Oo, seryoso. Kaya ayun. Ano ba yan? What's lang? Sana all. Ay, naka na ba yan? What's na lang po lang ang requirements. Hay nako! Continue reading. Na ako kasi
Nabali yung attention ko. Okay, continue sa story. Nasaan na ba ako? Ito na. And you're my partner. My eyes widened and I squealed like a crazy fangirl. My mom glanced at me with an melted look and she nodded her head and went back to baking. I ran back to my room to take a quick shower and wore ripped denim jeans and a plain white shirt that said Hot Babe. And I paired it with a pair of Timberlands. Not exactly classy, but me, why do they care? Then I grabbed my clutch with my phone and other essentials inside and went down. I grabbed a cookie from the kitchen and dashed towards the door, but not before my arm was pulled back. I turned around and saw my mom standing with her hands on her hips. Where are you going, young lady? She asked. At Luke's house, I said. At this hour? She asked. Yeah, I said hesitantly. You're not going, she said firmly. But mom, it's still 5, I whined. You're not going and that's final, she shouted. But mom, I have to do a project at this house and I'll be back before you know it, I said. No, she said. Please, I pleaded. You're not going, she said. But mom, it's for my grade I want. Are you sure? She asked. I nodded my head. Are you really, really sure that's the only reason for you going to Luke's house because you only want to see him? She asked with her eyebrows. Yes, mom, I said. She hesitated for a while, then sighed, waving her hand, indicating me to go. I shouted yes and ran out and I heard my mom telling me to be careful. I took out my bike and went to Luke's house. May ano, habang nagbabasa ako, may ano sa isip ko. yung habang nagbabasa ka, yung basa ka lang tapos wala sa ano. Meron naman. Ayun. Continue na nga. She stood for a while then sighed, waving her hand, indicating me to go. Okay. His house is a little far from mine, but both our houses are far away from school. That's why we have if you're picking us up after class. I reached Luke's house and rang the doorbell. Luke's mom, Sandra Castillo, opened the door and greeted me in. Luke's in his room, she said. Thanks, Miss Castillo, I said and went up the stairs. Wait, would you like a slice of blueberry pie? She asked. No thanks, Mrs. Castillo, I'm good, I told her. Ano ba to? Fishbowl. Call me Sandra, dearie, she said and smiled at me. I smiled back at her and gave a little wave. Okay, Sandra, I said. Better, she said. I went upstairs to look rooms. I was about to hear the Luke's voice talking to someone. I pressed my ears against the door and listened. Look, I don't care what you do. Just get me the money and I'll leave you alone, a sinister voice said. Just give me some time. I'll ask my friend for money and the problem solved, Luke said. As if she doesn't, the voice asked. Don't worry, she'll give it to me. And if she doesn't, she does everything I tell her to do, Luke said. Di ko talaga to care eh. Forever, ma'am. You are a terrible friend, asking your best friend for money that you won't give back anyway, the voice replied. Oh, she isn't my best friend probably, just friend or my personal ATM. Oh, ang sakit. Yan. Ay nako, basta ganito talaga mapangit. Gaya natin. Huwag kang umasang ano ba yan? Oh, she isn't my best friend. Ang sakit ng word ni Luke, ng lalaki. Oh, she isn't my best friend, probably just friend or my personal ATM. I know that she likes me, but I'm just using her for her money. Luke said, chuckling. I froze. Ay, sarap talagang batukan tong my personal ATM using her for
for her money. His voice ached in my head like a broken tape. A teardrop, then another one and another one. Before I knew it, I was crying. I ran down the stairs and towards the front door. Are you all right, dear? Luke's mom stopped me. I quickly wiped my tears away, glancing at her, smiling. I'm fine, Sandra, I told her. Oh, all right. Do you like a basket of pie on your way home? I'm sure your mother would like it. She said. Ano pa yan? May nag-message. Wait lang, check ko muna. Asa ka mukha mo? Ano ba yan? Siguro ang... Naku. Itap. Ay, naku. Ano ba yan? Nagahang. Yung computer. Yung computer nagahang. Ano ba yan kasi? Ay, la. Mga kapatid pa sa replay ko na lang pala Windows kasi wala akong load. Wait lang. Wait lang guys ha. May ano ako, may i-chat. Hello po. Good morning po. Hello po.
Ngayon lang ako. Kailang oras na ba ako? Even when you're crying, you're beautiful too. Love my hands spinning. Oy! That I'll be alright. My head under. Shout out po sa 5 million in the house. Thank you po again and again sa pagbisita po sa aking bahay. Sana po kung sino man po kayo, mag-ano lang po kayo, pwede mag-ano lang kayo kahit tuldok para mabigyan ko po kayo ng turtle. Kung sino man po yung lima nandito sa bahay ko, kung pwede po, kahit tuldok lang, o kaya, tawag doon, kahit emoticons lang, para mabigyan ko po kayo ng saging. Kung sino man po kayo, please po, kahit tuldok lang, para naman mabigyan ko po kayo ng saging. Anyway, matatapos naman po ako kasi malapit na po mag-7. Okay po, kung sino po kayo, sa 5 po na nandito sa bahay ko, kung sino po kayo. Anyway, okay na yung, kung sino po yung bagong pasok lang, lang po kayo, yung kahit tuldok lang para mabigyan, kahit tuldok lang para mabigyan ko po kayo ng saging. Kung sino po yung bilang pasasalamat po, kung sino po yung kalimang pumasok kahit tuldok lang para mabigyan ko ng saging. Okay. Ano ba yan? Di na gumana? Sometimes. Nag-wonder na ako ba? Ano lang oras? Hala! So, dalawang oras. Oh, thank you po ng maraming thank you po sa 4 na milyon na nasa bahay ko. Thank you po ng maraming thank you. At pasabrahin ko lang po to, siguro mga 7, matatapos ako kasi po, may activity po kami ngayon. So, ang mangyayari po, mag-e-end po tayo 7 p.m. Kasi po, may activity po kami 7 p.m. via YouTube, via satellite, via Facebook. Meron din po pala kami sa kaya po siya. Kaya di po ako available ng 7 to 9. Minsan aabot din ng 9:30 kaya di ako kasi sa 9:30 meron kaming global prayer kaya hindi ako available. So pag may time pa ako, syempre kung hindi ako makaramdam ng antok, syempre 9 talaga matutulog ka talaga. Pero kung kaya ko pa naman, pupunta ako sa mga LS niyo po. Kaya thank you po ng maraming thank you po sa lahat. Ilang minutes na nga ba?
May ano pa pala ako, may 20 minutes. May 20 minutes ako, guys. So, matatapos po tayo after ng 20 minutes kasi po after 20 minutes, meron po kaming activity. Nag-reply na, wala pa naman. i-busy mo niya po. Saan ka na? Sa load. Ng pan. Member mo sa i-busy. Ay, pwede maday ka mag-load. Feeling ko kung anong oras ako mag-LS. Magsa-start ako ng 4 p.m. Tapos matatapos ako ng 7 p.m. pag hindi busy. So, may exact sa mga tawag doon. May exact time na ako mag-LS. So, ang LS ko po nawala yung Ang LS ko po every 4 to 7 p.m. Minsan po magsa-start ako ng 5 p.m. Kaya sa mga gusto pong pumunta sa LS ko, may exact time na po ako. So, ngayon matatapos po tayo ng 7 p.m. Sana sana ngayon hindi ito ni Lolo, hindi ito minsan kasi binabasuran niya yung mga LS minsan. Ay naku, ito talagang si Lolo. Minsan talaga binabasuran niya. May may LS nga ako nung una. Ewan ko pang ilang LS ko na yun. Hala, nabigla, meron akong mga yung mayroong mga pumapasok. Ang nangyari, hindi ako nakapagpaalam ng maayos kasi binabasuran niya. Hindi daw niya tatanggapin kasi daw, wait lang, may message. May bisita daw kami, kaya lang, wait lang. Wait lang.
Nag-message sa akin, guys. Okay. Hindi ko alam. Wait lang. Puntahan ko yung abouts niya. Pero ba't mga friend niya? Nag-wonder na jud ako ba? Shoutout po sa 3 million in the house. Sana no, yung ano ka, yung habang nagla-live ka, aabot ng 3 million. Feeling ko yung 3 million na yun. Ang laki ng ano. Hay, loko. Marami ka talaga makukuha doon. Hi! It's already 6:52 in the evening. Ang mangyayari nito ay hindi naman ako nire-replyan. Actually guys, malapit na tayong matapos. Go-wonder na dyan ako ba? How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. So, malapit na po tayong matapos. May 5 minutes na lang po tayo. Naguguluhan ako. Message ko muna. May ano na lang po tayo, may 4 minutes para po matatapos po tayo. So, thank you po again and again sa 4 million in the house.
maraming salamat po sa pabidyo po ninyo at sa pagsuporta po sa bahay ko. Maraming salamat po. Sana po continue po sa sa pagsuporta. Maraming po talaga. Maraming thank you. Siguro after ng LS, magpo-post yata ako ng video ko, yung thank you ko at saka yung yung thank you ko at saka yung may bago akong alam mo na, hindi ako addict. Sadyang lang, gusto ko lang, mahilig lang talaga ako sa Korean. Siguro maipopost ko yata yun. Tungkol naman yun kay Lee Min-ho. Ay naku, sa lahat talaga ng mga vlog ko, no? Masali talaga si Lee Min-ho ay. Actually guys, ang tawag dun. Kasi, pinaka nauna ko kasing nakilala na actor sa Korean, si Lee Min-ho talaga. Kaya hindi ko talaga siya makakalimutan. Pero pinaka gusto ko si yung sa Voice Over Flowers, yung tawag doon. Yung lalaking kasama niya si hindi. Nakalimutan ko, Jun yung yata yun. Basta siya yung pinakaunang nagustuhan ko sa lahat ng Kaso kasi ang talaga niya, ang gwapo talaga niya. Yun, dahil din sa kanya tawag doon, yung pera ko imbis gagamitin ko sa school ang nangyari. bumili ako ng picture niya at saka yung name tag. Actually, yung name tag at saka yung picture niya na sa akin pa hanggang ngayon. Memories ko yun nung elementary. Elementary ko kasi yun nakita si Jiho. Si Jiho yung pangalan niya sa Voice Over Flowers. Nakalimutan ko pangalan niya in real life. Jun yung yata yun. Basta, siya talaga as in, yung pera ko na pambili sana ng papel, o kaya ng ballpen, o kaya ng lapis, o kaya ng Crayola, ginamit ko pambili ng picture niya. Mabili ko lang talaga yung picture niya kasi gustong-gusto ko talaga siya. At saka si Lee Min-ho sa kanya that time. Basta ayoko sa kanya kasi naiinis ako sa ginagawa niya kay Jandy. Pero di ko alam na sila pala yung nagkatuluyan. Kasi hindi ko natapos yung panonood doon. Kasi ang nangyari, dahil sa hindi natapos. Hey guys, mag-end na pala tayo. Mag-end na po tayo. Bye-bye po. See you po sa aking next LS po. Ang LS ko po everyday at for a start po minsan 4 p.m. or minsan 5 pero mag-start po every 4 p.m. Muli po maraming salamat po sa pag-stay po. Kahit po kayo hindi po kayo nag-chat. Nakita ko naman po na nandyan pa rin po kayo. So maraming salamat po talaga. Maraming salamat ulit. Nagpalit. Sige. So maraming thank you po talaga sa pagsistay. Sana po hindi kayo magsasawa. Bye-bye po. See you po sa aking next LS po. At maraming thank you po sa pagsuporta. Bye-bye po. Mag-e-end na po tayo. At maraming salamat po ulit.